programa HCI Power 5, CMD Kalusugan at Kabuhayan. Ako po uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Win, nangungumusta sa inyong lahat. Mga listeners po natin ngayon, kumusta po kayong lahat? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. So sa mga listeners po natin, dyan lang kayo at nandito lang ang inyong lingkod. Kung may mga tanong, when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang po edad karamdaman at kung mga taga saan kayo, edad karamdaman at kung mga taga saan kayo, ang aking text hotline is 0939 9040717 0939 9040717. Kaya calling all people na may mga problema sa kalusugan, kung kayo po ay umiinom ng mga gamot pero andyan pa rin ang inyong mga sakit o kayo mga due for operation, anuman po ang ooperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating mga produkto. Tried and tested. Marami na nakagraduate sa maintenance at mga due for operation ang nasave sa operasyon. Okay? So, text hotline ko, 0939-9040717, 0939-9040717. Of course, yung mga nasa Facebook, pwede kayo sa CMD Bicol. Then sa CMD Bicol, si Nurse Earl naman po ang tagasagot natin dyan. Sa mga areas na walang CMD Center, pwede kayo mag-place ng order sa amin. Connect to cmdhealth.ph, cmdhealth.ph, at we ship our products nationwide via LBC or JRS. So announcement muna tayo sa mga taga Legazpi at malalapit dito sa bayan sa Legazpi. Please attend our wellness caravan with Zumba on July 25, 9:30 a.m. at LCC Event Center, 4th floor, LCC Legazpi. Oo, July 25. Saturday po yan, 9:30 a.m. LCC Event Center, 4th floor, LCC Legazpi. And sa ano naman, gaganapin din natin dyan sa Naga City, August 2, 9:30 a.m. Big's Diner sa Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Katabi lang ng CMD Center in Naga City. Oo. Ano yan? Ang gagawin natin dyan, health symposium with free health consultation para mag-guide namin kayo properly paano i-manage whatever your health problems now. Oo. Paano kayo maka-attend dito? Bili lang ng isang 30 ml CMD retail price with free lunch na po yan. At marami kayong matututunan dahil magle-lecture kami. And of course, yung mga mag-a-attend, pwede kayong mag-avail ng ibababa nating promo. Ang promo natin, ang ating 65 ml ZMD, CBF, ang ating CR juice instead of 6 plus 1, that will be 3 plus 1 sa mga mag-a-attend. Okay? So anyway, sa inyong lahat, kung magtatanong kayo ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan ng ating product, from A to Z mula ulo hanggang paa, internal at external ay pwede matulungan ng ating mga produkto. Kaya naman madalas sabihin, banggitin ng iyong lingkod, lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. At for the meantime muna, isang kwento ng kagalingan, paano siya natulungan ng ating mga produkto. Okay, andito ako ngayon sa Naga City para mag-conduct ng ating orientation sa mga distributors dito. Gustong-gusto ko daw makuhanan ng testimony itong ating stockist dyan sa Goa, Camarines Sur. Siya na lang po ang magkwento kung ano nangyari sa kanya. Good morning, ma'am. Pakibanggit po ang pangalan, edad at taga saan. Ako po si Shirley Dibien. Magpo-40 na ako, ma'am. Ayan, nabisto ngayon. Pero ma'am, kasi ikaw yung center dyan sa Goa, Camarines Sur.
alam naman ng mga tao kung ano nangyari sa'yo. Maybe it's because of the lifestyle na hindi ka pa marunong mag-alaga nun. So, anong nangyayari sa'yo? Nagkaroon ka ng anong karamdaman yun? Noong 2013 po, ma'am, na hospital po ako ng almost a month dahil po sa, nung una, ang alam po namin pancreatitis lang dahil nga po sa maling lifestyle. Pero na-diagnose po ako na nagkaroon daw po ako ng pancreatic cancer dahil nakita po yung pancreas ko na may bukol siya sa bandang head nito. Pero ang sabi sa akin ng doktor kung ipapa-opera ko, hindi po sure kung ano yung resulta. Ang sabi nga, kung hindi daw po igagalawin, pwedeng mag-last ng 1 month yung aking buhay. Dahil talagang malala po noon. Nakita niyo naman, ma'am, di ba, yung kalagayan ko nun sa hospital. Oo, akalain mo yan before, hindi na tinatanggap ang food, hindi rin tinatanggap ang water. Pero tinuruan kita, Ma'am Shirley, paano mo gagamitin ang HCI product sa iyong health problems at sinunod mo naman yung mga payo ko. Kumusta after that, Ma'am Shi, na sinunod mo yan? Anong nangyari sa'yo? Actually po, amazing talaga kasi nung pinalabas po ako sa hospital, wala nang pag-asa yung pamilya ko. Actually po, yung tatay ko hindi niya na ako pinatira sa bahay namin, doon na daw sa tabi niya kasi nga maghihintay na lang. Pero tulad po ng nabanggit nyo, ginamit ko po yung Power Trio natin, yung HCI CMD, yung ating Salbayo Food at saka Supreme Juice. Bagaman po medyo mahirap tanggapin ng katawan ko noon, tsaka talagang kumbaga inilalabas. Pinilit ko po na magamit yun hanggang sa maitaas ko po yung dosage noon. Actually po, pati sa pain, yung aking gamot sa pain, nawala yun. Siguro mga 6 months, after 6 months po, hindi na po ako nagtitake. Dati po, kayo po mismo, tumutulong sa akin maghanap ng morphine kasi nga, mahirap hanapin yung sa pain na yun. Pero, nabanggit nyo nun sa akin, itaas ko yung dosage ko ng Salbayo Food, kasabay nung CMD, at na-manage po talaga, nawala. Hindi na po ako gumagamit ng sa pain reliever. Yun na lang po. At hindi ko na rin po nararamdaman almost 1.5 year na, hindi na po na bumalik yung pain na yon. At yung sabi po nilang 2 months na ilalas ng buhay ko, 2 years na, ma'am. Grabe talaga ang ginawa kay Ma'am Shirley Dibien, itong ating product. Sabi nga, totoo pala yun na ang best healer talaga is ang ating Panginoon, Ma'am Shi, di ba? Kaya kahit sinabi ng doktor na parang hindi ka na maglalas ng ganito, pero ayun ngayon, healthy ka ngayon. At sa ngayon, wala nang gamot, Ma'am Shi? Wala na po, wala na. Yun na lang po talaga ang tinitake ko, CMD, Salbayo Food, at saka Supreme Juice. Yun pong tatlong yun ang ginagamit ko everyday. At yun po ang nagpangyari na parang kumbaga bumalik na po yung health ko. Oo, ang sarap talaga. Tinitingnan ko ngayon si Ma'am Shi kasi before, nung last time na nagkita tayo, ang payat-payat mo. Pero ngayon nag-glow ka, pati yung kutis mo nagkuminis, di ba, Ma'am Shi? Ma'am Shi, anong message mo sa mga makakapakinig ng iyong magandang testimony? Yung mga nakikinig po, sinasuggest ko po na subukan niyo yung produkto natin ng Health Code International. Hindi lang po yung Power Trio, yung HCI CMD, yung Salbayo Food, at saka yung Supreme Juice. Nabanggit ni Ma'am Mel yung pag-glow ng skin. Yung ating pong beauty products talagang epektibo. Sa totoo lang po, before kami pumunta dito sa office, nag-deliver po kami sa Tigaon ng Aloria Soap kasi meron po tayong bagong member doon, si Ma'am Leia Alancado. Talaga namang parang mani lang yung pagbenta niya ng Aloria Soap kasi talagang epektibo po talaga yung ating mga produkto. Kaya sa mga nakikinig po, subukan na po ninyo para mapatunayan. Okay, maraming salamat, Ma'am Shirley Dibien, ang ating stockist ng Goa Camarines Sur. Ayan, sa mga listeners natin, ano man po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating mga produkto. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. So for the meantime, isa pang kwento ng kagalingan, pakinggan po natin.
Okay, meron po ako uling bisita dito sa aking opisina. Napakaganda talaga ng kanyang kwento, kung ano nangyari sa kanya. Pero siya na lang po ang magkwento. Madam, anong pangalan niyo po, edad at taga saan po kayo? Ako po si Leonila Alaurin, taga Pawa, Legazpi City, 44 years old. Ayan, ma'am. Nang napunta ka po dito sa CMD office, ano po yung mga health problems niyo before? Meron po akong sakit sa puso, cardiomegaly. Hindi po ako makahinga ng ayos, hindi po ako makatulog na nakaplat ang unan. Lagi pong mga 5 unan ang ginagamit ko, nakaub-ub lang po ako hanggang umaga noon. Okay. So, ganun ang sitwasyon mo, madam. Ikaw ba ay, ilang buwan na ba yun na nararamdaman mo? Sobra pong 1 month. Sobrang 1 month. Ibig sabihin, nagpa-hospital ka po ba? Opo, na-confine po ako ng 12 days sa ospital. 12 days. So, walang pagbabago doon sa nararamdaman nyo? Wala pong pagbabago. Lumaki po ang tiyan ko noon ng halos parang buntis na 7 buwan. Tapos, wala pong pagbabago noon. Hanggang sa narinig ko po sa radyo yung programa ng CMD. Pumunta po ako doon. Gumamit po ako nung CMD mineral drops, tapos yung juice nila, tsaka yung CBF. Ma'am, ilang araw mo po na ramdaman yung pagbabago sa iyong health? 1 week lang po, napakalaki ng pagbabago ng naramdaman ko. Nakatulog po ako ng flat na yung unan. Hindi na po ako natutulog na nakaubub sa unan. Nakahiga na po ako, nakaka-flat na po ako. Pero ma'am, sabi mo dati dahil nahirapan kang huminga, pag akyat mo pa lang dito, tigil-tigil ka. Ilang tigil ka dyan sa hagdanan? Mga 6 pong tigil bago ako makaakyat sa opisina nila. Pero ngayon po, dire-diretso na. Ayun, ma'am. So, sa ngayon po, ilang weeks na po kayong umiinom ng Health Code International products? Bali, 3 weeks pa lang po. 3 weeks pa lang? Grabe, ganun. Very amazing, madam. Pero, kumusta naman, ma'am? Ang tulog mo ngayon, kumusta na po? Ayos na po yung tulog ko, maganda na po yung tulog ko, pati yung pag-ihi ko, ayos na rin. Bakit dati hindi? Hindi po. Liit lang po ang ihi ko noon. Liit lang. So, yung pala, puro tubig na yung nasa. Opo. So, ma'am, salamat po sa maganda mong pagsishare. Nagugulo ko na ngayon na akalain mo yun, na in days lang ay gumanda ang iyong pakiramdam. So, ma'am, anong ma-advise mo po sa mga makakapakinig ng testimony mo? Una po, nagpapasalamat ako sa Diyos dahil itinuro sa akin yung CMD. Tapos, nagpapasalamat din po ako sa CMD. Kung sino man pong may mga mabigat na karamdaman, subukan nyo po. Talaga pong napakaganda. Ma'am, maraming salamat, madam. Kunin ko po uli ang pangalan mo at taga saan po kayo? Ako po si Leonila Alaurin, taga Pawa, Legazpi City, 44 years old. Thank you very much, ma'am. Ayan, mga sample yun. Actually, ang dami ko dapat i-interview. Kaya lang, sobrang busy na ang iyong lingkod. And of course, itong recorder ko ay puno. Oo, pero siguro one day ay maano ko uli yung ibang mga may magandang testimony, okay? So, ulitin ko lang sa inyong lahat, ang aking text hotline is 0939 9040717 0939 9040717. So ulitin ko yung ating upcoming event, mga taga Legazpi City at malalapit dito sa aking area sa Legazpi. Please attend our Health and Wellness Caravan with Zumba on July 25. Opo, 9:30 a.m. Saturday po yan. LCC Event Center, 4th floor, LCC Legazpi. Saturday po yan, ha? And of course, diyan naman sa Naga City, gaganapin natin ang Health and Wellness Caravan with free health consultation. August 2, Sunday po yan. Big's Diner sa Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. 9:30 a.m. call-up time. At paano pala kayo maka-attend dito? Bili lang ng isang 30 ml. ZMD retail price with free lunch na po yan. And of course, marami kayong matututunan at kayo rin po ang pwedeng mag-avail ng ibababa nating promo for the day. Ang ating 65 ml CMD CBF at ang ating CR Juice
instead of 6 plus 1, that will be 3 plus 1 sa mga mag-a-attend dito. Hello kay Ma'am Mariel Gasilios and Ma'am Marcel, oo, okay. So hello yan, kay Ma'am Mariel Gasilios dyan sa Baranggan, Zamar, okay. So anyway, yan, kaya pa ng ating oras, isa uling kwento ng kagalingan, pakinggan po natin. Radyo. May ano po kasi kami yung grupo namin kay Eli Soriano. Nakikinig po ako. Minsan nahulog po yung cellphone. Bigla ko pong narinig si Ma'am Melinda na gusto mo pang gumaling, sabi niya. Pumunta po ako ni Gaspi, kahit nahihilo ako. Ninenervous ako, nanginginig ako sa bus. Todo-todong pawis ko po. Grabe, talagang kinaga ako nakapunta sa kanila. Nung pong pagpunta ko sa kanila, sabi ni Sir, ilang taon ka na, kanya? 38 ka ako. Tinignan niya ako, parang 53 na daw ako. Ang itsura ko, nung may sakit ako. Sabi ko, bumili po ako ng CMD. 3 days pa lang po, naalis ang nervous ko, lahat po ng sakit ko. Kaya nagpapasalamat po ako sa CMD. 3 days lang po. Aanin mo po yung pera kung may sakit ka naman. Hindi ka masaya. Kahit wala ka pera, wala ka lang sakit. Okay lang po. At least. Kaya nga po sabi ni Ma'am Melinda, pag meron kang CMD, parang may puti ka sa bahay. May sakit ka sa ngipin, konting 3 patak lang, maalis. May sakit ka sa ulo, inom ka lang ng CMD, maalis. Kaya yun lang po. Pero teka muna, Sir Roland. Kasi minsan, tinitext mo sa akin nang dahil na desperate ka sa iyong mga karamdaman, ano mga yung gusto mong gawin na sana noon? Akala mo wala ka ng pag-asa. Magpapakamatay na lang po. Pero yan, ngayon, gusto mo pa magpakamatay? Ay hindi po, masarap po palang mabuhay. Ayan, palakpakan natin si Sir Roland. Ayan, kaya hindi natin tinitigilan talaga yung magradyo para malaman ng mga tao na may produktong natural. Pwede makatulong, ma-restore yung ating mga kalusugan. Siyempre, unang-una, yung ating CMD is the flagship product ng ating company. Grabe talaga. Sabi nga nung iba, ano to? Christ Miracle Drops. Ito, it's cell mineral drops para sa ating trillions of cells. Opo, kailangan natin around 80 kinds of minerals. Opo, na hindi na basa-basa nakukuha sa pagkain ngayon, so kailangan mag-supplement tayo. Pagkain natin ngayon, pinalaki sa fertilizer, alaga pa ng pesticide, kaya marami tayong sakit. Plus the fact na ang tubig na ininom natin, wala ng minerals. Oo, hindi katulad noon. So, kailangan talaga mag-supplement ng ating CMD or cell mineral drops. Lalakas tayo, yung built-in na doctor sa katawan natin ay tumutulong. Plus, dagdagan na ng ating CBF. CBF or Cell Bio Food, tatlong superfood in a tablet. Best po yan na combination with CMD. Tried and tested para sa mas magandang resulta. And of course, sa mga mahilig uminom ng mga carbonated drinks, mga di ba yung mga drinks natin na nakalagay dyan, artificial coloring, artificial flavoring, preservative, sugar, o ano ba ang nakukuha nyo dyan. Panahon na, palitan ng CBJ or Cell Bio Juice, natural fruits and vegetables in powder form. Opo, napaka-healthy, promise po. And sa mga taong hindi na regular magdumi, syempre, eto, CR Juice, Cell Rejuvenate Juice, magsi-CR talaga kayo. Available yan sa atin. Solve na yung problema ng mga hindi regular magdumi. And of course, yung next natin, yung ating peptide. Ang dami ng, natutuwa dito sa peptide. Collagen. Magaling sa may mga rheuma, arthritis, dysmenorrhea, may mga body pains, may mga bukol, at sa mga taong gustong kuminis ang balat. Di ba? Mag-peptide na, collagen. And yung bago natin na produkto sa ngayon, na tinatry na rin natin ito. Actually, ang galing. Sa 1 month ko lang na paggamit ng ating Vision Care, nawala yung mga floaters sa aking mga mata. Di ba? Yung parang lumilipad-lipad na hindi mo naman mahuli. Oo, yung isa naman ay luminaw ang kanyang mata. Vision Care para sa sa ating mga mata. And also, yung mga mahilig magkape na katulad ko, na pag hindi ka nakapagkape, may kulang. O yan,
Kung ang kape na ininom nyo ay acidic at napakataas ng sugar content, panahon na palitan ng ating HCI coffee because our HCI coffee is an alkaline coffee. So ulitin ko na lang, yung aking text hotline is 0939-9040717, 0939-9040717. So area ng Catbalogan, hanapin lang si MD Center at 5391. Second floor, Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City, at top St. Therese Family Drugstore. By the way, sa mga taga Catbalogan, avail your free health analysis once a month. Pwede kayo magpa-health analyze dyan sa CMD Center in Catbalogan, Monday to Saturday, 9 a.m. to 12 noon. And of course, sa mga taga Daet, malalapit na bayan sa Daet, avail your free health consultation at CMD Center in Daet, Camarines Norte. Monday to Saturday, 9 a.m. to 11. Ayan. And 2 p.m. to 4 p.m. Ganun lang po ang schedule dyan sa CMD Center in Daet. Okay? So, sa Catbalogan, hanapin lang CMD Center at 5391, second floor, Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City, at top St. Therese Family Drugstore. May mga active din tayong retailer dyan, katulad kay Ma'am Delia F. Sor, Purok 5, Barangay 3, Catbalogan City, Marilyn Batan, Allen Avenue, Barangay 11, Catbalogan, Lolita Babael, Barangay San Andres, Catbalogan, Melanie Candare, Barangay Mercedes, Catbalogan, Wilma De Quito, Purok 1, Barangay Darahuay, Catbalogan. Sa Camarines Sur, hanapin lang CMD Center at 36A, Barlen Street, Santa Cruz, Naga City. In front Naga Metropolitan Cathedral beside Big's Diner. Sa Dortory, Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Sa Panday Street, Goa, Camarines Sur. LNL Building, Bulalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur. Katisasil, Binanawahan, Karamuan, Camsur. Sa Camarines Norte, CMD Center, Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, malapit sa Giselle's Garden. Sa Captain William Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa Purok 1, Barangay Tugos, Paracali, in front Tugos Elementary School. Sa Purok 8, Poblacion Santa Elena, Camarines Norte, Sonia Bibon. Purok 6, Barangay Motherlode, Jose Panganiban. Imelda Rufo, Barangay Ubang, Lagpan, Kapalonga. Doctors Generic Pharmacy, Basod, Camarines Norte. King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte. Salvice Pharmacy, in front Labo District Hospital. Helen Valenzuela, in front Canoreco, Batubalani, Holito Limpot. Purok 6, Larap, Jose Panganiban. Ma'am Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban. Susan Correa Abais at Rusan's Transient House, Purok 2, Lag-on. Sa Dry Goods Section, malapit sa Three Sisters Carinderia, Daet Public Market. Margel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte. Sa Catanduanes, hanapin lang CMD Center or NAB Wellness Center. Sa San Pedro, Vera, Catanduanes, care of Moms Salve Cabal. Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera, Catanduanes. Helen Torre Palma, Rosalina Torre Palma, San Roque, Batu, Catanduanes. Julie De Luna, Barangay Maysoran, Karamuran, Catanduanes. Aster Crispino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes. Carmel Caranza, Libod, Pandan, Catanduanes. Sa area ng Masbate, hanapin lang CMD Center, second floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City, in front Banco de Oro at Top Fast Cash. Emma Linda Lagak, Purok 1, Ramirez Street, Poblacion, Baleno. Aida Amor Cerillo, Interior, San Jacinto, Masbate. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Alice Amor, Purok 7, Bagumbayan, Masbate City. Maribel Amante, Purok Jade, Batuan, Masbate. Anita Villanueva, Purok 5A, Bayumbon, Masbate. Sa Sorsogon, andyan si Ma'am Jenilyn Mangapo, Purok 2, Inang Pilar, Sorsogon. Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Nelita Abion, CMD Pharmacy, Kumadgad, Casillas, Sorsogon. Annabel Maquiñana, Danibel General Merchandise and Construction Supplies, Centro Pilar,
Sorsogon, Cora Espadilla, Balago, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo, Chapel Cristina Baldo, ACM Building, corner Burgos and Rizal Street, Sorsogon City, Maria Jinky Aquilmo, Proc 6, Balabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Cheryl Apuli, JNC Store, Kilometro 25, San Vicente, Casillas, Sorsogon. Sandra Mortega Frio sa Butika, Bitison Street, Magallanes, Sorsogon. Rachel Aicardo, CMD Center, Barangay Adobis, Kasiguran, in front Kasiguran, Technical Vocational School. Jocelyn Belien, Kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon. Maricel Yamasares, Purok 1, Bascaran, Daraga, Albay. At Saliana Sari-Sari Store, Purok 2, San Vicente Grande, Daraga, Albay. Nancy Gaviria, Purok 4, Gumian, Maslog, Legazpi. Jocelyn Mandria, Villa Hermosa, Daraga, Albay. Sa Anes Store, Purok 4, Palanog, Kamalig, Albay. Care of Ma'am Star Gomez. Sa First District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156, Corbada Street, Purok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, second floor, Center Point Building, atap 711, Siga Avenue, Tabaco City, Emi Clarete, San Juan, Tabaco City, Kagawad Ami Batalyor. Salvacion, Malilipot, Albay. Shirley Banyares, Purok 3, Kabasan, Bakakay, Albay. Mary Jane Vista, Kawayan, Bakakay, Albay. Jelina Canyon, Buwang, Bakakay. Ma'am Michelle Biesca, CM Ristaki Center, AM Building, Magsaysay Avenue, corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. Maribi Kirimit, Purok 2, Lower San Roque, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balya, Jerez Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. At CMD Office, ang aking office sa Legazpi City. Second floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo. Okay. Yung iba, dalaktawan muna natin ha, kasi kukulangin yung ating oras. Okay, Josephine Racho, Balinad, Daraga, Albay. Susana Liabanes, Kidako, Daraga, Albay. Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo. Eden Bardalo, Purok 5, Barangay 1, EMS Bayo, Legazpi. Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkiruhan, Legazpi. Emily Lisay, Anislag, Zone 1, Anislag, Daraga, Albay. In front, Anislag Church, Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Delia Mangampo, Gabon, Daraga, Albay. Adelfa Floranda, Purok 3, Humapon, Legazpi. Merilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi. Sonia Pereña, Purok 4, Common, Kamalig at sa ground floor ng Kamalig Market. Concepcion Aguilar, Purok 2, Common, Kamalig, Albay. Jocelyn Navarro, Purok 3, Taloto, Kamalig, Albay. Florinia Hiles, Sari-Sari Store, Pandan, Daraga, Albay. Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay. Roslyn Musa, Balderrama, Purok 1, Gutob, Kamalig, Albay. Lisa Olidana, Bakay Store, Centro, Daraga, Albay. Cindy Toledo, Aicardo, Odell Store, Bangkiruhan, Legazpi. Jesslyn Asiado, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi. Vanessa Aicardo, Buena Vista, Legazpi City. Marinopre, Purok 4, Panaypoy, Kamalig, Albay. Anding Asapardo, in front Buyuan Elementary School. Refuyos Drugstore, Pantaw, Libon. Sardenas Store, beside LBC Ginobatan. Asuncion, Lianaresas Store, Inamnan Grande, Ginobatan. Ami Canseco, Market Site, Uwas, Albay. CMB Office, sa ground floor, Kililan Billing, San Jose Street, Now, Ligao City. Lourdes Boreta, IBB Agrivet Supply, Mercado Ho, Villar, Albay. Mariel Sabasa, Badian, Uwas, Albay. Florentina Palacio, Lydia Mayores, Purok 2, Sagaysay, Magiron, Ginobatan. Hill Rialde, Zone 9, Daisy Street, Saban, Uwas, Albay. Ma'am Nora Napo, Ginobatan Public Market. Ma'am Elsa Olfindo, Purok 1, Bangkiruhan, Legazpi City. Okay? Sa G-Re, Consumer Goods Trading, Purok 1, Taysan, Legazpi City. Maylene Salvacion, Purok 3, Tamawian, Legazpi City. So, ayan. Ubos na yung ating oras. Maraming salamat sa inyong lahat. Sana po ay matugunan ang aming mission to help restore the health of people and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila ay na-rejuvenate, na-restore ulit, nanumbalik ang mga kalusugan sa paggamit ng ating
mga produkto. Then ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.